Let's try this trending na, ganito, sinasabi nila na may style, may outfit style or my style outfit, something like that. So let's do this. Let's search. So, i-type lang natin yung my outfit style or the type, something like that. Tapos lalabas na dyan yung mga, kung anak-anak na mga videos, ganyan. So, scroll ko pa yan yun siya kung alin yung ano. Pero makikita ko naman na most of them is parang kaano ko din naman. At may nakita ako na as in, ganito ako. Ayan. Yung mga simplihan lang ba? Ganon. Yung mga simpleng ano lang, yung hindi masyadong ano, yan lang, mga simply outfit. So, ganyan na ganyan nga. So, let's go. And, yeah. Now, as you can see, this is my outfit na lumabas, ganyan. So, let's make a transformation. Charan! Ayan. Kung makikita ninyo, may pinili ako na ano, diba, na yung naka-white na nakaganito. Tapos, ito rin yung ano, yung parang pants niya. Nandito din ang kulay. Yung sa kanya kasi medyo mixy din ba yun? Parang something like that. Ayan. Tapos naka-tuck in to. So, try natin i-tuck in. So, ilalagay ko yung video dito sa may, dito para makita ninyo. Or dito sa taas, something like that. Diba? Ayan. Tapos nakaganito. Tapos ito is nakataas. Or something chuchu. Which is one of, gusto ko rin yung mga ganitong ano, outfitan. Tapos nakaganito. Ayan. Tapos, yung shoes na dyan is white. Parang white, diba? So, ito yung gagamitin ko rin. Yung white na favorite ko. Yung unang sapatos na binigay sa akin ng asawa ko. Na binili ng asawa ko. Simula dumating ako dito. So kung gaano ako katagal dito, gaano katagal yung shoes na ito. So, here it is. Diba? Diba ang cute? Ay, makapamababa na ito. Yung atawag ito. Diba ang cute? Ang cute, diba? Or nakapabang ganyan. Tapos yung buhok niya is parang medyo mahaba lang buhok niya sa akin. So, nakaganyan, diba? Tapos may bag siya. Tapos parang may tote bag siya, diba? Saan ba nakalagay dito ba? Sa kabila. Ayan. Simpleng outfit. Tapos, try natin mag-sombrero. Diba? Ang cool lang ng ano, ang simple lang, puti lang, tapos ito lang, tote bag lang. Wala lang kasi akong puting-puti na tote bag. Ito lang talaga. So, ang cute, diba? Tapos meron pa isa yung habang, di ba, parang naglalakad, ganyan. Tapos nag-iiba-iba yung suot, ganyan. So, ayun. Wala akong puti, kasi may puti siyang ganyan. So, wait. So, yan. Ganito lang yung mga nakalagay doon, diba? Tapos yung puti, meron pa siyang black din. Pero parang dark yung ano. Itong akin is black. So, yan. Mga simplihang ano. So, ito daw yung mga outfit ko, which is tama! Tumama ka dyan! Mga ganito yung outfit natin. Diba? Ang cute lang ng buhok ko, except, you know. Ito. Sino ka dyan? Oh, baby, when you talk like that.
Tapos na ang pagiging swag. Oops. Suotan natin to. Ayan. So, this is what it is, diba? Pag mga, suot mga outfit. Tapos, suot mo yung puti. And this is really my outfit, guys. Simple, pero cool. Diba? So, yun. Yung mga paglalakad ganyan. So, hindi rin ako mahilig yung suot ng mga pa-sexy type. Gusto ko rin yung mga ganito-ganito lang. Parang one of the boys. Pero babae po ako. So, yan lang. Thank you for watching. Tschüss!